Hey, good morning mga paps. So, ari ko din subong sa sa balay sa akon ni Hado. Makulab kami subong makuha kami sa mga B-roll sa amon yung mga videos. Kag at the same time i-vlog ko man niya ang amon nga production de. So, ari kami subong sa ila di balay. This is one of my few collaborations with my fellow YouTubers. Si Brian, okay, subscribe mo sa channel ya. Yes. Ara na dasdalaw. So, behind the scenes na ni namon sa namon yung mga future video about Iloilo. Okay? So, let's go. Ayun na. Okay, first stop, airport. Atin na kami subong sa airport din ni Yado. So, i-set up yan ang iyang mga equipment So at the same time, makuha man ko sa mga B-rolls ko para sa video ko. By the way, ang video ko ni para ni sa Iloilo bala. Ito update ni sa akon niya old video. So i-update ko lang kay damo na changes Sa na biskwit puga. Wala ko daan ka pamahaw. Budlay ni buksan man. Kaasa kami di nga tani may mahukpa na nga eroplano, no? It's good for the B-rolls. Pero the pa mamangkot kami di kung ano oras ang flight. Kay bantayin nyo lang video kay it's gonna be lit. Namangkot kami kung ano oras ang mga eroplano mag-abot. So 9:25 pa. May pagkanila sa 8. So lang get. Let's see what we can do. Wala kami kakuha footage ng aeroplano. Gusto nyo tayo makakuha sang capture sa footage ng aeroplano, gahugpa or ga-take off. Bisan aeroplano lang gani, happy na siya. Kalang kayo wala Yung slakyan ito man? Dito gaya. Okay. Jet pala daw. Pati kami subong di sa Tatoys dito sa airport. Medyo nagalit subong, no? Stricto ng mga establishments. Hindi ka basta-basta ka video to malisensya ka gid. Although nga short clips malang kwao namon. Pero kailangan lisensya gid. Gahulat kami sa clearance halin sa card sa Tatoys. Which is weird. Yeah, because it's marketing. Yeah, it's their exposure. Yeah. Duh. Grabe no, daw ginilab, lagi na piho, nag-istorya pa ko sa Tag-iya. Well, actually, buot man si ma'am. Ang ideya ko ma'am is, videohan ko lang ang fasad sang Tatoy sa Gwa. Kay ang idea ko, ang script ng video ko is, okay ma'am, sige. Okay, thank you very much. Kaya kasi siyempre, insidiyanta man kay gusto nila sigurado bala ang mga footage mo nga hindi man bala nila image. Oo, siyempre kay ginhalungan man nila ang ilang business. Basta Iloilo restaurant Tatoys kinaya. So may-ari di sa airport. So Yado, gutom na ko. Makakauta. Sa Santa Barbara to bla. Batchoy. Watchoy. Sige. Tutulan mo to? Hindi. Suludlon? Doon. Do. Ang buta. So pagkita ko namon Di man sa katultol. Ako wala pa ko tuya kaon siya ganit kaon Tultulo na namon ang ginasugid niya batsuyan diri sa Santa Barbara. So namit ko na to Namit to. Namit yun man. Namit. Ayo lang kay may ways no. So are tultulan ni ways kundi lang batsuyan. So ang batsuyan de kale suludlon. Medyo budlagi lang itong tulon. Pero sikat naman ang batsuyan sa Santa Barbara. Hindi basta-basta matultulan kay dapat sudlon mo gid. Masulod ka sa iskina kag may iskinita pagid. Batsuyan this way. Actually, ang mugin ang pangalan sa Batsuyan. This way. So this way ang batsuyan. Nakita ko ni Miko sa mga diyan. Ako first time ko sila yung nakabalik-balik na Ayos lang mo. Tipid may kamuga order Kapilan niya na? Kalima? Pila. Namit yun ba? Namit yun ba na?
Kasi ma-desisyonan yung kinakaroon. Thank you ah. Ayo. Okay, ano na. Kaya na. Desisyonan ta. Amit yung manggali ah. Mayo. The best to, the best. Na pamatudaan ko nga nami kimatig batchoy sa Santa Barbara. So, mano ta ihado? What's next? Palupad ta. Okay. Palupad. Palupad na kami. Amo na ni kinaulat-ulat namon. Mga drone shots. Right. Ma-drive kami, i-pilot yung drone. So, ang drone masunod sa salakyan. Overhead shot. Palumi ah. Follow me. Oh. So, ito exciting niya. Te. Sige na. Sigan ta. Ayos na. Good luck. Huwag ko balo kung paano yan i-pull off. Pero yaman ni drone na. Ma-crash di bala. Ano sa? Nice. Okay. So dito yung set up sa tunga gid sa island. Padarong ko na daan sa lakyan. Padarong ko na daan. Okay. Okay na. Take off. Alright. A few moments later. Okay. Nanaog si Brian kay Knolbaan siya kay Wayne nagkasunod ang drone sa amon. Tutulod niya pa to kundi na. A few moments later. So pinapangita sa mong iya drone. So okay lang phantom kay gabalik man sa tagiya mo. Subong napaligban niya. A few moments later. Okay. Sadya gini kay daw hindi na siya katultol sa iya nga drone. Nagtalang iya drone. Di yan na mabalan kung diin. O ginapangita iya sa subong. Tapos ako ginasabayan ko lang siya sa salakyan. Kagdala naman pangita eh. Tulok-tulok sa babaw. Basta makita ko. A few moments later. Okay na, tutulan na naman na. Okay, at least. Ngayon kay lobat na. Ano na nato no brown? Ha? Liwat na ni. Maliwat? Dila. Di na. Anong naging problema? Bali ang follow me mode ya, wala nag-follow. Why Ay is that? natamaran. Dungol? Dungol nga draw. Tsaka kung drone mo ni Why mo gaan ngalan mo. Why si? Why ni ngalan? Ay, oo, wala na. Dapat ngalanan mo. Oo. Te, anong ngalan niya? Si Samantha. Samantha. Nakakig naman na si Bebs ko. Ito ka tungol. Samantha na naman pangalan. Ay! Nga man ako. Si Samantha pero may ako nung dumduman yung pangalan. Di po, gagawin. Edit out na lang. Alright, so nari kami subong sa Pavia sa mga mall sa GT Town Center. May tauhay na ding area na pwede ka palupad sa drone. Makuha kami sang footage sa mga malls de. Alright, nice, yeah. Why na kasungkod si Samantha. May ngalan sa. May ngalan na siya mo. Good girl. Now. Very good, Samantha. Very good. Yeah, ari gali sila di mga pika ko. Ari. Wapo ah. Humlad. Wala. Tuko. Pabo na yan gali. Oh, ito. Alright. Ayun. Humlad be. One time for the vlog. Kruting.
Ay, oo, to. Oh. Puti man niya peacock. Mayara colorful na peacock. I wanna see your peacock. Ata? Ay, bipe? Okay. Okay. So, ari ko subong sa Tahom, dito sa Iloilo Business Park. Kaya kina-request sa kanya, gusto niya ko nung madala sa vlog. So, ari ko si Charlie. Okay? Hi! Oh, si Denden, ari man de. Hi, Dad! Hello. Dad! So, ano? Wala lang. Miss you, Dad! Dad, ibit-ibit yung iba ko. Okay, sure. So, kung nabi ka, bra. Dad, namin mo to ako shot, Dad. Nabi naman. Tamo ka, on subong sa festive walk. Mapit kami na sa Andres. Kung maglaway, wala mga pikwarta mo. Laway lang. Early series, may... Gutom na gid. Chibog na para may energy pa kami kay may tuwa pa kami ka drone session ka may kliyente pa ko karon. So i-manage ko na lang ang time ko kung paano.